makitang epekto nito sa anumang bahagi ng ating bansa. Samantala, makikita natin dito sa ating latest satellite images itong mga makakapal na kaulapan sa silangang bahagi ng ating bansa, particular dito sa Southern Luzon at ilang bahagi ng Eastern Visayas ay ang patuloy na epekto ng shearline o yung salubungan ng mainit at malamig na hangin. Kaya mataas sa tsansa ng pag-ulan pa rin na ating inasahan dito sa ilang bahagi ng Eastern Visayas, sa Kabikulan, pati na rin dito sa Calabarzon, buong Mimaropa, pati na rin sa ilang areas ng Western Visayas, sa mga lalawigan ng Aklan at sa Capiz. Samantala, sa ilang bahagi naman ng Luzon, patuloy naman yung epekto ng northeast monsoon o yung malamig na hanging amihan. Kaya asan rin natin itong mga kaulapan at pag-ambon, dadala ng weather system na ito sa silangang bahagi ng northern at central Luzon. So sa mga areas yan ng Cagayan Valley, pati na rin dito sa bahagi ng Cordillera, dito sa Metro Manila at ilang bahagi ng central Luzon. For the rest of Luzon, so sa Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Central Luzon, pati na rin dito sa nalalabing bahagi ng Visayas at buong Mindanao. For the next 24 hours, magpapatuloy itong maaliwalas sa panahon. Generally, fair weather conditions. Ngayon pa man, maghanda pa rin tayo sa mga tsansa ng mga biglaan at panandaliang buhos ng ulan na dulot ng thunderstorms, especially nga sa hapon hanggang sa gabi. At ito yung magiging lagay ng ating panahon bukas dito sa bahagi ng Luzon. Magpapatuloy yung pag-ulan na dulot ng shearline sa ilang areas ng Southern Luzon, sa mga rehiyon yan ng Calabarzon, pati na rin dito sa Bicol Region at malaking bahagi ng Mimaropa. Kaya sa mga lugar na ito, especially dito sa area ng Quezon at Bicol Region, makanda tayo sa mga banta ng pagbaha at pagbuho ng lupa. For the rest of Luzon, including Metro Manila, inaasahan natin yung patuloy na pag-iran ng malakas sa northeast monsoon. Kaya maulap na kalangitan na ating inaasahan bukas. At kung may mga pag-ulan man tayong mararanasan, ito yung mga light rains o pag-ambon lamang, especially dito sa area ng Ilocos Region. Maximum temperature forecast para sa Lawag bukas, posibleng umabot ng 31 degrees Celsius. 24 degrees sa Baguio City, 28 degrees Celsius sa Tuguegarao. Maximum temperature forecast for Metro Manila tomorrow, posibleng umabot ng 30 degrees Celsius. 29 degrees naman dito sa Legazpi at 27 degrees Celsius sa bahagi ng Tagaytay. Sa mga areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, dahil rin sa shearline, itong mga areas ng Calayan Islands, pati na rin sa mga lalawigan ng, or sa ilang areas ng Western Visayas, pati na rin dito sa Eastern Visayas, sa Samar Island, pati na rin dito sa Leyte Island at Biliran, asahan rin natin or mapapatuloy itong mga pag-ulan na dulot ng shearline, especially nga sa hapon ng sa gabi. Saka natin nararanasan yung mga malalakas sa pag-ulan na ito. For the rest of Palawan or sa malaking bahagi ng Palawan, rest of Visayas at buong Mindanao, simula ngayong gabi hanggang bukas sa madaling araw, maganda tayo sa mga tsansa ng isolated rain showers or thunderstorms. Sulit panandalian namin yung mga pag-ulan na ito. So inasahan natin starting tomorrow morning hanggang tanghali ay maaliwalas na muli ang ating panahon. Maximum temperature forecast for Calayan Islands at Puerto Princesa bukas, posibleng umabot ng 30 degrees Celsius. 31 degrees naman sa area ng Iloilo at Cebu at 31 degrees Celsius rin sa bahagi ng Tacloban. Maximum temperature forecast for Cagayan de Oro bukas, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius. 33 degrees naman dito sa bahagi ng Davao at 33 degrees Celsius sa area ng Zamboanga. At ito yung ating latest weather advisory na issued as of 5 p.m. today. So inasahan natin itong heavy to intense rains na dulot ng shearline. So ito yung mga lugar shaded ng orange dito sa mga lalawigan yan ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon at Catanduanes. Moderate to heavy naman sa mga areas shaded ng yellow sa mga lalawigan ng Quezon, Camarines Norte, Marinduque, Romblon, Masbate, Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Aklan at sa Capiz. Kaya itong mga lugar na makakaranas ng heavy to intense rains, inuulit ko po sa mga lalawigan ng Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Northern Samar, maghanda tayo sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa dahil ito nga yung mga lugar na pinakamaapektuhan ng mga pag-ulan na dulot ng shearline. So yung time period po natin, simula ngayong hapon hanggang bukas ng hapon. Pagsapit naman tomorrow afternoon hanggang Wednesday afternoon,
magpapatuloy yung heavy to intense rain sa dulot ng shoreline. So mapapansin po natin, bahagyang tataas yung mga pag-ulan na dulot ng shoreline. So ang dahilan po nito kung bakit tumaas yung mga or kumbaga may northward shift ng mga pag-ulan na dulot ng shoreline ay tumaas yung axis ng weather system na ito. So inaasahan pa rin natin itong heavy to intense rain sa ilang bahagi ng Bicol Region, sa mga lalawigan ng Camarines Sur, Catanduanes, Camarines Norte, lalakas na rin yung mga pag-ulan dito sa Quezon at heavy to intense rains ang ating inaasahan dito sa lalawigan ng Aurora. Moderate to heavy rains, muli ito yung mga lugar na shaded ng yellow sa mga lalawigan ng Isabela, sa Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Albay, Sorsogon, Masbate, Northern Samar at Eastern Samar. Pagsapit naman ng Wednesday afternoon to Thursday afternoon, inasan pa rin natin ang patuloy na pag-angat nitong shoreline, yung mga pag-ulan na dulot ng shoreline. So, ilang bahagi na rin ng Cagayan Valley or itong northern portion ng Cagayan Valley makakaras sa mga pag-ulan na dulot ng weather system na ito. So, heavy to intense rains, areas shaded ng orange sa mga lalawigan ng Aurora, dito sa Quezon. At inasan rin natin itong moderate to heavy rains, itong mga areas shaded ng yellow sa mga lalawigan ng Cagayan, including Babuyan Islands, Isabela, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, dito sa bahagi ng Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, sa lalawigan ng Marinduque, Romblon, Masbate at Northern Samar. Kaya inuulit ko po, itong mga lugar na nabanggit ko for the past, sa mga susunod na 3 araw, lalong-lalo na itong mga lugar na makakaranas ng heavy to intense rains, maghanda po tayo sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa dahil inaasahan natin itong mga malalakas at tuloy-tuloy na buhos ng ulan na dulot ng shoreline for the next 3 days. Kaya mantabi tayo sa mga posibleng heavy rainfall warnings o yung mga rainfall advisories na ini-issue ng ating mga kasamahan sa Pag-asa Regional Center sa ating mga lokalidad. At sa kalagayan naman nating karagatan, as of 5 p.m. today, may gale warning pa rin tayo nakataas dito sa northern and western coasts ng Ilocos Norte. So sa mga bayan niya ng Pagudpud, Bangi, Burgos at Pasukin. May gale warning rin dito sa northern and eastern coast ng Catanduanes, sa mga bayan niya ng Baras, Gigmoto, Viga, Panganiban, Bagamonok at Pandad. Kaya sa mga ating kababayang mangingisda at may mga maliliit na sasakyang pandagat sa mga lugar na ito, kung maaari ay huwag po muna tayong pumalaot dahil makakaranas tayo ng maalong karagatan na dala ng hanging amihan. At para naman sa ating 3-day extended weather outlook sa mga piling syudad ng ating bansa, starting on Wednesday sa araw ng Pasko, maulang panahon na ating inaasahan dito sa ilang bahagi ng Luzon. So dahil sa epekto ng shoreline o yung salubungan nga ng mainit at malamig na hangin, makakaranas tayo ng mga pag-ulan na dulot ng weather system na ito sa bahagi ng Metro sa Baguio City sa 3 araw na ito. So from Wednesday to Friday, asahan natin itong maulang panahon sa Baguio City na dulot ng amihan. Magpapatuloy rin, tulad ng nabanggit ko kanina, yung epekto ng shoreline sa malaking bahagi ng Kabikulan, so that includes Legazpi City, sa araw ng Pasko. Pero improving weather conditions naman na ang ating inaasahan pagsapit ng Huwebes at sa Biyernes. So, mas maliwalas ng ating panahon dito sa Metro Manila. Ngayon pa man, nandiyan pa rin yung mga tsansa ng panandaliang pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi na dulot ng thunderstorms. Kasama na dyan ang malaking bahagi ng Southern Luzon, including Bicol Region or Legazpi City. Maximum temperature forecast para sa Metro Manila for the next 3 days, posibleng umabot ng 31 degrees Celsius, 23 degrees sa Baguio City, at 30 degrees Celsius sa Legazpi City. Sa mga areas naman ng Visayas, itong Western Visayas at Eastern Visayas, dahil sa shoreline, makakaranas pa rin tayo ng mga pag-ulan sa araw ng Pasko. So, itong area ng Iloilo City at Tacloban City, maghanda pa rin tayo dyan sa mga posibleng banta ng pagbaha at mga landslides. Pero sa Central Visayas, magpapatuloy yung fair weather conditions for these 3 days at improving weather conditions na ating inaasahan dito nga sa mga areas ng Western at Eastern Visayas from Thursday to Friday. So maximum temperature forecast for Metro Cebu sa susunod or sa 3 araw na ito, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius. 32 degrees rin sa area ng Iloilo City at 32 degrees Celsius sa Tacloban City. Sa araw ng Pasko naman, dito sa ilang areas ng Mindanao, sa mga syudad yan ng Metro Davao, Cagayan de Oro City at Zamboanga City, makakaranas tayo ng generally fair weather, maliban na lamang sa mga panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms, kadalasan sa hapon hanggang sa gabi. At sa mga susunod na araw, pagsapit ng Huwebes at Biyernes,
Dahil sa pag-iral ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa Karagatang Pasipiko, posible tayong makaranas ng mga kalat-kalat na thunderstorms sa mga araw na ito. So, pagsapit ng Huwebes at Biyernes, especially itong eastern section ng Mindanao, sa mga rehiyon ng Caraga at Davao Region, makakaranas ng mataas na tsansa ng pagulan, pati na rin dito sa ilang areas ng Zamboanga Peninsula. Pero magpapatuloy yung maaliwalas sa panahon sa central portion ng Mindanao for these 3 days. So, itong area ng Cagayan de Oro City, generally fair weather ang ating inaasahan. Magdala pa rin tayo ng pananggalang sa ulan na dulot ng thunderstorms.